Ako ang inyong matsayahing tutor Aileen na palagi ninyong makakasama sa ating matsayang mga aralin. Tiyak matututo ka, ihanda ang sarili at ating tuklasin mga bagong kaalaman dito sa Mathematics 1. Nais kong ipunin ninyo ang mga badges sa bawat tamang sagot na inyong makukuha. Kaya naman mga bata, makinig mabuti. Umpisahan na natin. Ang ating pag-aaralan ngayon ay visualizing and adding two one-digit numbers with sums up to 18. Tayo ay nasa quarter 2, week 2 ng ating aralin. Pasasalamat po sa bumubuo ng ADM module na ginagamit nating gabay sa ating aralin. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang malilinang ang kausayan sa pagdaragdag ng dalawang tig-isahang bilang na ang kabuuan ay hanggang labing walo. Pagkakaroon ng malawak na kaalaman, at kasiyahan sa paggawa ng mga nakatakdang gawain sa pagsasama ng mga set at pagdaragdag ng mga bilang. At inyang subukin, pagsamahin ang mga bilang at ibigay ang wastong sagot. Unang bilang, mayroon tayong 9 plus 6 equals... Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay 15, isa kang certified Magdalena learner. Ikalawang bilang. 8 plus 7 equals... Ano ang iyong sagot? kung ang sagot mo ay 15, isa kang certified Matalino Learner. Ang husay naman. Ikatlong bilang. Mayroon tayong 7 plus 6 equals... Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay 13, isa kang certified Matalino Learner. Great job, kids! ating balikan. Pagmasdan natin ito mga bata. Mayroon tayong dalawa at tatlo ay lima. 2 plus 3 equals 5. Ang katagang at ay napalitan ng plus sign. Ang katagang ay naman ay napalitan ng equal sign. Ang pagsasama ng mga bilang ay tinatawag na addition. Sabihin nyo nga, Addition, ito ay pagsasama ng mga bilang. Ginagamit ang plus sign upang maipakita ang dalawang pinagsamang bilang. At ang equal sign naman ay ginagamit upang maipakita ang sagot ng dalawang pinagsamang mga bilang sa addition. Ang 2 plus 3 equals 5 ay tinatawag nating pamilang na pangungusap o number sentence. Ang two at three ay mga addends o mga bilang na ating pinagsasama. At ang five naman ang sagot sa addition o tinatawag na sum. Ating balikan, isulat ang pamilang na pangungusap sa patlang. Unang bilang, mayroon tayong limang bayabas at apat na bayabas ay siyam na bayabas. Ano kaya ang pamilyang na pangungusap para rito? Ang sagot mo ba ay 5 plus 4 equals 9? Kung opo, isa kang certified matalino learner. Ikalawang bilang. Mayroon tayong anim na pinya, at apat na ay sampu. Ano kaya ang pamilang na pangungusap para rito? Kung ang sagot mo ay 6 plus 4 equals 10, mahusay! Isa kang Certified Math Learner. Tayo ay magmatkwentuhan. Nakita nyo ba yon? May siyam na ibon sa sanga ng puno. Atin niyang bilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam na mga ibon. At may dumating pang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo pang mga ibon. Ilan kaya lahat ang mga ibon na dumapo sa dalawang puno? Unang katanungan. Ilang ibon ang unang dumating at dumapo sa mga sanga ng isang puno? Bilangin nga natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, aning, pito, walo, siyam na mga ibon. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay siyam na ibon, isa kang Certified Math Talino Learner. Ikalawang bilang, ilang ibon ang sumunod na dumating at dumapo sa mga sanga ng isa pang ibon? Ano ang iyong sagot? Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang sagot ay walong mga ibon. Parehas ba tayo ng sagot? Kung opo, isa kang certified matalino learner. Ikatlong katanungan. Ilan lahat ang mga ibon sa puno? ating bilangin. Siyam at walo. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Dagdagan pa ng walo. Sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito. Ang sagot ay labing pito. Nine plus eight equals seventeen. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Kung opo, isa kang certified Matt Talino Learner. Makikita sa larawang ito ang dalawang set ng mga ibon. Ang set A ay may siyam na mga ibon at ang set B ay may walong mga ibon. Upang makuha ang sagot, kailangang pagsamahin ang laman ng set A at set B. Maaaring isulat ang pamilyang napangungusap o number sentence sa dalawang paraan. Una, maaaring isulat ito sa paraang pahalang o pahiga, kagaya ng inyong nakikita. Basahin nga natin, 9 plus 8 equals 17. Sa pagsulat ng pahalang na pamamaraan, Magbalikta rin man natin ang mga addends. Kagaya nito, ang 9 plus 8 ay magiging 8 plus 9 equals 17. Hindi nagbago ang sa mga bata kahit pinagbaliktad natin ang ayos ng mga addends. May isa pang paraan mga bata. Maaari natin itong isulat ng pababa o patayo. At ito ay 9 plus 8 equals 17. Pagbalik na rin nga natin ang mga addends, ang 9 plus 8 ay magiging 8 plus 9 equals 17 pa rin mga bata. Pahiga man o patayo o papaba ang ayos ng ating pamilang na pangungusap, at pinagbaliktad ang mga addends, hindi pa rin nagbabago ang sum nito mga bata. Ating pagyamanin, isulat ang nawawalang pamilang na pangungusap sa patlang. Mayroon tayong walong mga manok at lima pa. Ilan kaya ang lahat ng mga ito? At sa kabilang set naman ay pinagbaliktad ang mga ito. Naging lima at walo. Ano kaya ang pamilang na pangungusap para rito? Ang sagot mo ba ay 8 plus 5 equals 13? Pagbalik na rin mga addends, ang 8 plus 5 ay magiging 5 plus 8 equals 13 kung nakuha mo ang tamang sagot, isa kang certified matalino learner. Great job! Ikalawang bilang. Mayroon tayong pitong mga sisiw at limang mga sisiw. Pinagbaliktad naman ang mga sets. At ito ay naging limang sisiw at pitong sisiw. Ano kaya ang pamilang na pangungusap para dito? Ano ang iyong sagot? Ang sagot mo ba ay 7 plus 5 equals 12? Pag pinagbaliktad naman ng mga addends, ito ay 5 plus 7 equals 12? Kung opo, mahusay! Isa kang certified matalino learner. Para naman sa gawain dalawa, isulat ang mga pamilyang na pangungusap para sa bawat larawan mayroon tayong siyam na mga ibon at lima pang mga ibon. Ano kaya ang pamilang na pangungusap para rito sa paraang patayo o pababa? Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay 9 plus 5 equals 14 at pagbalik na rin ang mga addends, ang 9 plus 5 ay magiging 5 plus 9 equals 14. Kung nakuha mo ang tamang sagot, isa kang certified matalino learner. Ikalawang bilang. Mayroon tayong anim na pabo at limang pabo. Ano kaya ang pamilang na pangungusap para rito. Anong iyong sagot? Kung ang sagot mo ay 6 plus 5 equals 11, pagbalik na rin naman natin ang mga addends. Ang 6 plus 5 ay magiging 5 plus 6 equals 11 kung nakuha mo ang tamang sagot, isa kang certified Matalino Learner. Ang husay naman. Ating isaisip mga bata. Ang pamilang na pangungusap o number sentence ay isinusulat sa pamamagitan ng pagbibilang ng mga bagay sa bawat set at pagbibilang ng mga bagay sa bagong set pagkatapos itong pagsamahin. Tulad ng inyong nakikita, mayroon tayong siyam na ibon at walong mga ibon. Ang lahat ng ito ay labing pito. Pinagamit ang plus sign at equal sign sa pagdaragdag o addition. Ang pamilyang na pangungusap ay maaaring isulat sa paraang pahalang o pahiga. Katulad nito mga bata, 9 plus 8 equals 17 ang pagpapalit ng ayos ng Athens ay hindi nagbabago ng kabuuan o sum. Pagbalik na rin nga natin ang 9 plus 8. Ito ay 8 plus 9 equals 17. Diba? Hindi nagbago ang sum nito. Isulat naman natin ito sa paraang patayo o pababa. 9 plus 8 equals 17. Pagbalik na rin natin ang mga addends at ito ay 8 plus 9 equals 17. Pahalang man o pahiga, patayo man o pababa, pagbalik rin man ang mga addends, hindi nagbabago ang kabuuan o sum nito. Kayo naman mga bata, tayo ay nasa ikalawang bahagi na ng ating aralin. Kung kanina ay adding two-one digit numbers, ngayon naman ay three-one digit numbers. Tatlo na ang addends na ating pagsasamahin. Malilinang ang iyong kausayan sa pagdaragdag ng tatlong tig-isahang bilang sa iba't ibang pamamaraan. Tayo ay magmat magmamatkwentuhan ulit. Wow! Ano kaya ito mga bata? Parang may paparating nga. Ito si Mang Tonyo. Siya ay nangisda sa dagat. May nahuli siyang walong isda, siyam na alimango, at pitong pusit. Kids, ang galing ano? Mula sa dagat ay nakahuhuli ng mga isda, alimango, usit at iba pang yamang tubig. Kaya naman, nararapat lamang na pangalagaan natin ang mga yamang tubig upang patuloy na dumami pa ang mga yamang tubig na mapapakinabangan nating mga tao. Sa iyong munting paraan ay may magagawa ka. Tulad ng hindi pagtatapon ng basura sa anumang yamang tubig, Balikan nga natin mga bata. Ilan ang nahuli niyang isda? Alimango at pusit. Siya ay nakahuli ng walong isda. Siyam na alimango at pitong mga pusit. Ang kabuoang bilang ng nahuling pagkain dagat ni Mang Tonyo ay malulutas natin sa iba't ibang pamamaraan. Una, ang paglutas number one. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng mga larawan. Pagsasamahin natin ang walong isda, siyam na alimango at pitong pusit. Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput apat. Ibig sabihin ay may kabuoang dalawamput apat ang lahat ng kanyang nahuli. Mayroon din tayong pangalawang paglutas. Pagratas number 2. Ito ay ang pagpapangkat o grouping ng addends ng pahalang o pahiga. Ang 9, 8, at 7 ang mga addends o mga bilang na ating pagsasamahin. Pangkatin ang unang dalawang naibigay na addends at pagsamahin ito. Gagamit tayo ng parenthesis sa pagsasama ng naunang dalawang addends. Isulat ngayon ang sagot sa ilalim. 9 plus 8 equals 17. Ibaba ang plus sign at ang natira pang aden na 7. Ngayon, pagsamahin ang sagot at ang isa pang natirang adden. At ito ay 17 plus 7 ay equals 24. May iba pang pamamaraan mga bata Paglutas number 3. Ito ay pagpapangkat o grouping ng addends ng pahalang o pahiga pa rin. Ngunit, kung kanina ay pinangkat natin ang dalawang naunang addends, ngayon naman ay papangkatin natin ang dalawang huling naibigay na addends. At ito ay 8 plus 7. Gagamit pa rin tayo ng parenthesis. 8 plus 7 equals 15. Isulat naman natin ang plus sign at ang isa pang add sa unahan. Pagsamahin na natin, 9 plus 15 equals 24. Paglatas number 4. Kung kanina ay pahiga o pahalang, ngayon naman ay patayo o pababa ang ating gagawin. Tingnan natin, 9 plus 8 plus 7 pangkatin ang unang dalawang na ibigay na addends. Ito ay 9 plus 8 equals 17. Isulat ng patayo ang 17 at 7. Siguraduhin na kahanay sa ones place at tens place ang mga bilang. Unahin natin pagsamahin ang mga bilang na nasa ones place. Ito ay 7 plus 7 equals 14. Whoops! Hindi maaaring magsama ang dalawang digits hanggat mayroon pa tayong sagot para sa tens place. Kaya naman ang 1 ay magiging carry number. Ilalagay natin ito sa tapat ng tens place. Ngayon naman, pagsamahin natin ang mga numero o bilang na nasa tens place. Ito ay 1 plus 1 equals 2. Kaya naman, ang 9 plus 8 plus 7 ay equals 24 o 24. Mayroon pa tayong isang paglutas, mga bata. Paglutas number 5. Ito ay pagpapangkat o grouping pa rin ng addends ng patayo o pababa. Ngayon naman, ang papangkatin natin ay ang huling dalawang mga addends. Ito ay ang 8 plus 7 equals 15. Isulat muli natin ang 15 at ang naiwan na added na 9 at ating pagsamahin. Tiyaking nakahanay ito sa ones place at tens place. Una nating pagsasamahin ang mga bilang na nasa ones place. Ito ay 9 plus 5. Ito ay 14. Whoops! Nagsama na naman ang dalawang digits. Hindi ito maaari dahil mayroon pa tayong susolusyonan para sa bilang na nasa tens place. Kaya naman ang 1 ay magiging carry 1 sa hanay ng tens place. Ngayon naman, pagsamahin natin ang nasa tens place. Ito ay 1 plus 1 equals 2. Ibig sabihin, ang 9 plus eight plus 7 ay may kabuang 24. Nakuha ba mga bata? Tingnan natin kung talagang naunawaan ninyo ang ating aralin. Isulat ang nawawala sa pamilyang na pangungusap. Mayroon tayong 9 plus 4 plus 6 equals 19. Ano kaya ang nawawala dito? Tandaan natin pagsamahin muna natin ang mga bilang na pinagsama. Ito ay 9 plus 4 equals 13. Isulat naman natin ang naiwan na atin. Ito ay 6. Kaya naman, 13 plus 6 equals 19. Kung ganito rin ang iyong sagot, isa kang certified matalino learner. Ang husay naman sumunod na bilang. Mayroon tayong 2 plus 8 plus 4 equals 14. Tandaan, pagsamahin muna ang mga bilang o addends na pinagsama. Kaya ito ay 8 plus 4 ay equals 12. Ibaba natin ang naiwan na addend na 2. 2 plus 12 equals 14. Kung ganito rin ang iyong sagot, isa kang certified Matalino Learner. Great job! Ikatlong bilang. Mayroon tayong 8 plus 3 plus 5. Pagsamahin muna natin ang unang dalawang addends. Ito ay 8 plus 3 equals 11. Isulat natin ito ng pababa o pahalang. Ito ay 11 at ang isa pang naiwan na atin na 5. Pagsamahin muna natin ang mga bilang na nasa 1's place. Ito ay 1 plus 5 equals 6. Kayo naman, ipi-bring down na lamang natin ang 1 dahil wala na tayong idadagdag pa rito. Bring down 1. Ibig sabihin, ang 8 plus 3 plus 5 ay equals 16. Isa kang certified math talilunaner. Nasa ikatlong bahagi na tayo ng ating aralin mga bata. Ngayon naman ay adding numbers with sums through 99 with and without regrouping. Matkwentuhan tayong muli. Namitas ng mga gulay sa gulayan ang magkapatid na Ben at Bella. Nakapitas ng 23 okra si Ben at 15 talong naman si Bella. Nakakatuwa naman sa bakuran ng magkakapatid, libre na ang mga gulay. Kaya naman, tularan natin sila. Maaari rin tayong magtanim sa ating mga bakuran ng pananim na gulay. ilan kaya lahat ang napitas nilang mga gulay? Ihanay natin ang mga bilang sa ones place at tens place. Ito ay 23 plus 15. Una nating pagsamahin ang mga bilang na nasa ones place. Ito ay 3 plus 5 equals 8. Ngayon naman ay mga bilang na nasa tens place. Ito ay 2 plus plus 1 equals 3. Ibig sabihin, may kabuo ang 38 mga gulay ang kanilang napitas. Paano naman kaya kung with regrouping? Halimbawa, mayroon tayong 20 siyam. Dagdagan natin ang 28. Tandaan, ihanay ang mga bilang sa ones place at tens place unang pagsamahin ang mga bilang na nasa ones place. Ito ay 9 plus 8 equals 17. Naku, nagsama na naman ang dalawang digits. Hindi ito maaari mga bata dahil may mga number pa tayong isasolve sa tens place. Kaya naman ito ay magiging carry 1. Ngayon ay pagsamahin natin ang mga bilang na nasa tens place. 1 plus 2 plus 2 equals 5. Naunawaan mo ba? Kung opo, mahusay. Tingnan niya natin kung talagang naunawaan nyo ang ating ikatlong aralin. Ibigay ang sum gamit ang alinman sa pamamaraang na ituro o natutuhan mo. Mayroon tayong 35 dagdagan ng 24 tandaan, dapat ay nakahanay ito sa ones place at tens place. Una nating pagsamahin ang mga bilang na nasa ones place. 5 plus 4 equals 9. Ngayon naman ay nasa tens place. 3 plus 2 equals 5. Kung nakuha mo ang tamang sagot, isa kang certified Matalino learner. Ang husay naman ikalawang bilang. Mayroon tayong 47, dagdagan ng 28. Tandaan, ihanay ito sa ones place at tens place. Pagsamahin natin ang nasa ones place. 7 plus 8 equals 15. Dalawang digit na naman ito. Kaya ito ay magiging carry one. Pagsamahin ang mga bilang na nasa tens place. 1 plus 4 plus 2 equals 7. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Kung opo, isa kang certified matalino learner. Ikatlong bilang. Ngayon naman, mayroon tayong 53. Dagdaga ng 20 siyang. Pagsamahin ang mga bilang na nasa 1's place. 3 plus 9, ilan ito? Equals 12. Dalawang digits na naman ito. Kaya naman, ilalagay natin ito sa hanay ng tens place. Ngayon, pagsamahin na natin ang mga bilang na nasa tens place. 1 plus 5 plus 2 equals 8. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Isa kang certified Matalino Learner. Ang galing naman! Nawa ay mat-saya kayong natuto sa ating aralin mga bata. Maaari ninyong balikan ang ating mga aralin sa DepEd TV official YouTube channel. Huwag kalilimutang i-share, mag-like at mag-subscribe. Magkita-kita rin tayo sa ating itulay e online tutorial sa DepEd EdTech Unit at DepEd Philippines Facebook page tuwing Friday, Matalino Day, 1 o'clock to 1.40 ng hapon kasama si Tutor Sherry. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Muli ako si Tutor Arlene, ang inyong matsayang tutor na nagsasabing mag-aral mabuti dahil ito ang susi sa iyong tagumpay. Paalam hanggang sa muli. Keep safe everyone! Mua!